Tapos... Ay, hindi pala WhatsApp bros. Ano yung sinasabi niya? How's this going? Going, bros? My name is PewDiePie. How's it going on bros? My name is PewDiePie. Yun diba? Yung sinasabi niya. Diba? First, bring the onions. So that looks like it's a great start. So fry the onions. Onion. An onion, what the onion is put. This is the tip of the onion. The onion is not the knife around the onion. Hindi ko dapat garlic ang inuna ko. I forgot. Garlic na lang. Wow. Beautiful. Now, I don't know what to do. Hindi ba bad yan ka? Oh. Ito yan? Ha? Tato? Yup. Ano gawin ko, Rich? Excuse naman, Rich. Nakita pa rin. Saan tinatawag mo? Yung strainer yung ano? Saan yung strainer, Lord? Parang mo. Into the mouth. Nice. Bobby. Saan yung lalagay? Look at the magic. Magic. The magic of Gordon Ramsay. Okay. Yes. Yes. Abodong. Abodong. Ito pang pisik pa rin. Alam mo yan sa? Kaya ayaw sa kanya. Fuyo! Fuyo! Uyo! Haya! Sobrang ko ito. Lapit na masunog ang onion. Onion. Pista sa Bicol, wala tayo kumukuha. Please. Chef. My name's Jeff. My name's Chef. Yun na pala. Ah, yeah, ito yung title. My name's My Chef. name's Jeff. My name's Chef. My name's Jeff. Cut? What? Cut? Ikaw, kung gusto mo. Ikaw bala. Ikaw direct. Ito. Nah. Kung katuloy mo? Tubig yan? Yep. Uyo! Hiya! Sobrang ka na. Ha? Sobrang. Sa? Puyo? Fuyo! Puyo! Dako na. Mata-mata ko nito, Rich. Wala akong measurements. Oh. Hindi mo. Walang measurements. And... Sana may measure cup ka. Hindi may kailangan, Rich? Oh? Basta marami. Actually, kailangan mo. Yung, kung mag-measuring cups ka po, hugasan mo pa yun. Di ba? Oh, ayun, tama. Marami nang gawin. Hmm. Si Lolo naman nagawa kasi kanina. Siya na nagawa. Maraming steps ginawa na ni Lolo. So, madali na lang gawin ko. Okay. Siya na nag-chop, siya na nag-boil. One question. What? Anong diferensya ng cutting board at chopping board? Ay, yung sinabi ni Mama Oo. Kapo. Feel ko wala. Feel ko same lang. Sinerch niya sa Google? Hmm? Sinerch niya sa Google? Hindi. Feel ko walang. Feel ko same lang. Wala tayong takip na wala tayo. Mhm. Okay. Isang malaking channel. Okay, cut video. Ha? Cuts. Ito yun. It sucks.
Wala ko natikpan niya. Ready na yung mga gamit mo, Roy? Opo. Bukas? Ready. It's good. It's good. Yeah. You make a slurry. Para maglapot. Wala. Yes. Wow. Mutot ka? Hindi. Oh. Ako pala yun. Ka. Potato. Is it cook? Potato. It tastes horrible. I mean, it tastes amazing. It tastes amazing. Hiya. Fuyo! All great chefs can cook like this. Put some parmesans. Tok lang. I don't know. Ano pala ito? Dapat ito. Feel ko dapat ito. Konti lang. Kasi, kulang siya ng... Nang? Ganun. Kulang... Yan. yung pampasarap na... Yeah. Di pwede magic syrup? Ah. Ah. Ito na siguro yun. Okay na ba yan? Ay, ito. Kalimutan ko. Siguro ingredient. Special ingredient. Yan. Jalapeno. Yung jalapeno. Ano pala? Jalapeno. Just kidding. Hindi ko rin alam. Green chili. Ito pala tawag mo. Pero yun lang. Okay na yan? Okay, yan lang. Then we wait. 2,000 years later. Best chef in the world. And everything. Parang doon ko na. Cause you're the best chef in the world. And everything I learned from you. Alam mo yun? Nope. Hindi mo yun alam? Okay, chowder. Nope. Who's a better chef? Me or Kuya? Kuya Rocky. Bakit yan ang ginamit ko? Hindi mo ako na sa bawang. Ako mo. Record ko pa. Cut it out! Cut it out! Ito na lang. Chef in the world. Pagkalaw, para isa-isa tayo. Tapos si mama yun siya magkain. Ah, mahal siya yun. Magkain yun siya. Gusto niya man ng baboy. Gusto niya lang movie. Movie? Movie sucks. I'm just kidding. Ayun na! Ayun na si mama? Ayos ba? Even if I didn't understand a word. On the wings of an eagle.